mga kabarangay. Pauwi na pumunta barangay. So dito sa Vigan City, probinsya ng Ilocos, good news dahil walang infected cases of coronavirus dito sa Ilocos. So may pinagbabawal social distancing. So dito sa Vigan, base sa ating nakikita, nagkakaroon tayo ng shuttle bus na papuntang Palengke, back and forth. So ngayon, sa nakikita nyo ngayon sa video, ito pauwi na sa mga barangay kung saan tapos na yung pamilihan papuntang Palengke. So guys, may oras ang mamamalengke dito sa City of Vigan. So from 4 o'clock until 3 o'clock p.m. So magmula po dito sa Vigan City, province of Ilocos Sur. Good morning sa inyo lahat.